Tambayan po at inikayat ko po kayong mag-backyard farming dahil andito po ang asenso basta may kalaman at tiyaga lang po tayo sa mga gawain. At para mas lalo pong ma-inspire po sa farming, iniimbitahan ko po kayo na manood po ng Agrisenso. Kasama si Inday Badyang at Clara Tita tuwing Lunes hanggang Sabado 1:00 po ng hapon. Live sa Facebook page ng Agrisenso sa Agrikultura. Siyempre kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox, Panamox Forte, Panamox Caplet, Worm Sogo, Intenso Plus, Intenso Premium, and Intenso Power Stag. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Magandang hapon po Luzon, Visayas and Mindanao. Welcome na naman sa ating panibagong episode for today sa ating programang Agrisenso. Sa Agrikultura, aasenso ka. Medyo na-delay talaga kami for today because meron pong mga pangyayaring hindi inaasahan pero patuloy pa rin ang ating Agri-chikahan. Of course, walang iba kasama ang ating heartthrob ng chicken farming, Manok Tambayan! Hello, magandang hapon po sa lahat dyan, sa mga nakikinig at sa mga nanonood po ngayon. Corrected by. So, 'di ba? Ang saya and thank you Lord kasi ay nakarating talaga dito si Kuya Billy sa office na very safe and sound. And of course, glory to God dahil patuloy pa rin ang ating chikahan kahit na medyo delay tayo. Okay lang po yan kasi alam ko mabubusog po kayo ngayon sa magandang topic na i-share sa atin ngayon ni Manok Tambayan. But before that, bibitinin ko lang po kayo saglit ha. Gusto ko lang i-mega shout out ang ating mga ka-agri dyan sa Regional News Group or RNG Luzon followers. Hello po sa inyo dyan, sa lahat ng mga nanonood sa atin every night sa kanilang programa. Sa programa po natin sa Agrisenso, dyan po naka-live sa kanilang Facebook page. Hello po sa inyo. Naway nasa maayos po kayo na sitwasyon. And of course po, sa mga nanonood din po ngayon live sa ating programa via Ka-Farming Angat Ka Facebook page at sa Manok Tambayan na rin po na Facebook page. Thank you so much po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programang Agrisenso. Ayan! And dahil po ay Huwebes ngayon at nandito po ang ating Manok Tambayan, meron po siyang i-share sa atin na of course, very importante din siya na tips, okay? 'Di ba? Marami tayong itatanong sa kanya later on kung ano ba yung mga ginagawa niya in terms po sa pagpepresyo po ng kanyang mga manok, okay? So, madami pong klaseng manok yung inaalagaan ngayon ni Manok Tambayan. Meron Tama po, ma'am. Heritage chicken, meron siyang mga upgraded. Meron ka na bang upgraded dyan, sir? Crosses lang po talaga lahat dito, ma'am. At meron din po tayong pure. Crosses at saka pure lang. Ayan. Oh, okay. Pero wala nang native, sir. Wala ka nang native ngayon. Wala na talaga, ma'am. Kahit sa matagal ko nang iniwan yung pag-native natin, ma'am. Okay. So, natin yan itatakal din natin yan kasi naku-curious ako, bakit kaya iniwan ni Sir Rian ang kanyang pag-native? Ano kaya ang rason? Pwede natin i-discuss din po, ma'am. Oo, diba? So, ayan, sir, kamusta dyan sa General Santos City? Maulan ba? Makulimlim, ma'am. Minsan init, minsan makulimlim. Makulimlim na naman ngayon. So, pangit yung panahon talaga dito ngayon sa Jensan. Oo, di ba? Dito rin sa Davao City kanina, sir, umagang-umaga, masyadong makulimlim din. Makulimlim, akala ko nga, sir, na mga 5 a.m. So, kaso pagising ko, mga 7 na pala yun. hindi ko alam na 7 na pala. So, bakit? Ewan ko talaga, sir, but every time na makulimlim, tinatamad ako. Hindi ko alam ba. Sarap matulog, ma'am. Correct! Oo, ang sarap ng parang tinatamad ako. So, ayoko talaga ng mga ganun na, sir, na mood na tinatamad ako kasi nga, hindi siya productive para sa akin. So, gusto ko na all out ako. So, ngayon, kasi nga, love natin yung ating trabaho. Of course, ang ating programa. Kahit babangon talaga.
Correct. Diba? Iniisip ko na lang, sir, diba, na ang iba dyan ay hindi na nga makabangon tayo na kaya pa nating bumangon eh kailangan nating bumangon. Tama, ma'am. Tama talaga, tama. Correct. So I think wag na natin patagalin pa dahil I'm sure kanina pang nag-aabang sa atin si Manok ng Bayan, naghihintay na yan siya. Okay, so go ahead, sir. Paano ba magpresyo ng manok, sir, para hindi tayo malugi? Ano ba yung mga pwede mong ma-share sa amin para yung ating mga kasamahan ding mga chicken breeders dyan ay hindi malugi sa kanilang pagmamanok? Okay po. Ayan, sa atin po talaga dito, pag nag-umpisa po tayong magpresyo, sa sisiw po talaga tayong nag-umpisa. Yung sa akin po dito, nasa 1 week old, ang presyohan ko po talaga dito ay nasa 100 per head. So, pagtungtong na naman po niya ng 2 weeks, nag-a-add na po tayo dyan ng 20 pesos. So, nagiging tawag dito 120 na po. Hanggang umabot po isang buwan na nasa 250 per head na po tayo. Kung halimbawa naman po na yung ating mga sisiw na pinalaki, hindi po nabenta, umabot po ng isang buwan, umabot po ng 40 to 50 days, ang ginagawa ko po dyan, pinipili ko po yung mga quality po ng mga manok, yung mga sisiw, at o yung gagawin po nating materialis o pang breeders po natin. So, yung iba naman po na naiwan, ang ginagawa ko po ay binibenta ko po ng per kilo po kasi yung 40 to 50 days, umaabot na po yan ng 1 kilo. 1 kilo to 1.3 kilos. O yan, yung mga naiwan, per kilo ko po yung binibenta. Minsan, binibenta po natin sa tabing daan. Minsan naman po, may contact po ako dito sa Jensa na mga vendors po, mga nagbebenta ng mga manok na per kilo. Binibenta ko po yun ng volume na 190 per kilo. Hindi naman po tayo lugi pag nag-volume po tayo, nagbenta po tayo ng mga per kilo po na heritage. Nagawa ko na po rin po yan. Kumikita din naman po tayo. At yung mga napili natin na naiwan po natin na mga sisiw na gagawing materialis, pag tungtong yan po ng 2 months, binibenta ko po yan ng 350 per kilo. At paglagpas na po ng 2 months, hindi pa rin nabenta, ay hindi ko na po yan binibenta. Kumbaga, pinapaabot ko na po yan ng 5 to 6 months at binibenta ko na po ng 1,000 per head o 800 to 1,000 per head para hindi po tayo malugi kasi ang mga edad na po na ganyan, 5 to 6 months ay ano na po yan siya. Kumbaga, ready to breed na po, nag-umpisa na po mangitlog. So, ang ganyan kasi na edad dito na mga nag-umpisa na po mangitlog o nangitlog na, presyohan po talaga dito sa Jensen ay nasa 800 to 1,000. Pero yung sa akin po talaga ay nasa 1,000. Hindi na po ako bumabagsak ng 800. Ano na po kasi yan, nagpupudyos na ng itlog, quality na po. Pero ang sa presyohan natin na sinasabi ko po ngayon ay dito lang po yan sa Jensen. Nagdidepende din po yan sa lugar. Kung halimbawa yung lugar niyo po ay kunti pa lang po yung nag-aalaga, yan yung maganda kasi makakapag-presyo ka pa po o malaki yung o mas mataas pa po yung presyo po sa 100 yung sa sisiw. May nag-comment po sa atin gaya po sa Palawan, banda, wala pa daw masyadong mga nag-aalaga ng mga ganong manok. So nakakapag-presyo po sila, mahal daw, nasa 200 po yung 1 week po nila to 2 weeks. So napakalayo po ng diferensya po dito sa Jensen po, Sargent area na nasa 100 po ang presyuhan. So may mga diskarte din po tayo para mabentahan din po tayo, balik-balikan po tayo ng ating mga customer. Dapat yung ating bibigay po talaga na sisiw, vaccinated na po. Yung sa 1 week po, 2 na po yung ating vaccine po dyan. Yung B1 plus IV at saka yung ating gumburo. Kung magbibigay po tayo. So ang bibili po talaga sa atin, quality. So ma-introduce din po niya yung nabili mo na sisiw sa iba niyang mga kaibigan na yung binigay po natin na sisiw ay quality po talaga at saka yung mga 1 week old po talaga malulusog na po talaga yan kaya hindi na din po lugi o kumbaga okay po talaga yung ipuproduce natin at babalik-balikan po talaga tayo ng ating mga customer pag ganun po yung ating ibibigay sa presyo. Sakto din po kung kumbaga nakuha nila yung presyo na binili nila sa iyo, talagang quality din naman yung nakukuha nila sa iyo. So ganun po tayo dito pag
nagbebenta po tayo ng sisiw natin. Sa mga roster naman po natin, minsan pag nasa 5 to 6 months na din po, nasa 800 po yung benta ko po. Pag umabot na po ng 8 months, so nag-ano na po tayo, 1,000 na po tayo. Sa ano naman, pag nag-per kilo naman po tayo sa ating mga breeders po na mga babae, ang bentahan ko po dyan ay nasa 300 per kilo. So may mga ano po talaga ako, mga diskarte din po para kahit yung ating inahin po na pag ibinenta po natin ng per kilo ay hindi po tayo malulugi. O kumbaga, sakto yung ating kita, ma'am. So yan, sa mga area po dyan sa inyo, kung may mga tanong po kayo, pwede po natin sagutin po yan sa mga kaibigan po natin na mga nakikinig po ngayon. Ayan, pwede na po natin entertain po lahat yan mga katanungan, ma'am. Kahit yung may katanungan din po kayo, ma'am, pwede din po natin yan sagutin. Correct. Ayan. So, again ha, sa mga nanonood sa atin ngayon, sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page, at saka dito rin sa ating AgriSense sa Agrikultura Facebook page, if ever meron po kayong mga katanungan sa topic natin ngayon or outside the topic, as long as kaya pong sagutin. Tama, ma'am. Diba? Di Manok Tambayan. O, kasi lahat ng mga isasagot din niya ay based din yan siya sa mga experiences at mga na-learn din niya sa kanyang mga kapwa breeders. So, i-share yan Tama, siya. ma'am. Walang filter. I-share talaga yan ni Manok Tambayan sa inyo. Okay? Di ba? Yes, Because po, ma'am. sharing Tama talaga. is loving. Sharing is caring. Ayan. So, I think sir, before hindi pa kasi sila, siguro nagpo-formulate pa yan sila ng mga tanong ngayon. So, ako muna magtatanong sa'yo, sir, ha? Sir, nabanggit mo kanina, sir, na pwedeng ibenta ang manok kahit 40 to 50 Yes po, days. ma'am, yung sa akin po dito. Diba, sir? So, if per kilo mo Yes yan po, siya, ma'am. sir. Tama? Per kilo po yan. Magkano ang kilo? Magkano ang kilo niyan, sir? So, Per yung sa akin kilo? po dito, ma'am, nasa 20 to 50. Yung range po dito sa Jensen na 250. Pero pag nag-supply po tayo, minsan kasi gusto din po kumita din po ng bibenta, yung kuha po nila sa akin ay nasa 190. Volume po yung kinukuha po nila. Nasa yung nag-supply po tayo dati, yung isang tindahan po, nag-supply po tayo ng 20 per head kada linggo. So, hindi po talaga lugi pag nagbenta po tayo. Pero yung binibenta po natin, yun yung mga natira po na pinilian po natin ng mga magagandang materialis. Kumbaga, yung mga naiwan. So ano yun, sir? Yung binenta, sir, for ano yun, sir? Pangkatay nila Pangkatay yun, sir? po, ma'am. Sa restaurant ba yun Pangkatay or po siya. karinderya? Karaniwan, ma'am, since tindahan lang kasi din binibenta, so mga pangkonsumo din po ng mga gustong kumain po ng mga ganun na manok, ng heritage, wala namang, kumbaga sa lasa naman po, ma'am, hindi naman po magkalayo sa native yung So heritage. parang binibenta nila, sir, as breast chicken na. Kumbaga ganon. Live din po, ma'am. Live. Live. Sila na po yung magkatay. Kumbaga yung bibili, yung binintahan natin, yung bibili, buhay din yung, sila na din po yung magkatay yung sa bibili. Okay, so kung volume yung ang inyong, kumbaga, kung volume yung bibilhin sa'yo, sir, mas makaka-discount pa sila ng mga Yes nasa po, ma'am. 190, 190. ma'am. So, kung sa palengke kasi, ma'am, ang bintahan talaga doon is 240 to 250 yung presyuhan. Kukunin nila yan ang mga 190 sa'yo. So may kita din po sila kahit paano. Pero naiintindihan naman po natin yan kasi nga, negosyo din naman po yan. Sir, di ba nabanggit mo kanina, sir, na before mo ibenta yung 1 week old mo na sisiyo, ay kailangan ay Vaccinated po yan, ma'am. Oo. Yes po, ma'am. Ano yun, sir? Hindi ka na ba malulugi dyan, sir? If ever, yan nga, nakapag-vaccine ka sa kanila, sa mga sisiyo, magkano ba yung magagasto mo niyan, sir, pag nagva-vaccine ka, sir? Sabi mo pa, dalawa pa yung vaccine na Okay binibigay mo. So, yung vaccine naman po, ma'am, na hindi naman po yan umaabot ng 400 po, na 400 pesos. So, lahat na po yan pwedeng i-vaccine. So, pag nag-vaccine din naman po tayo, dapat isali mo lahat yung mga sisiyo mo at yung mga manok mo na hindi pa po na-vaccine. So, minimum tayo pag nagba-vaccine po tayo ng sisiyo ay nasa 100 po yung ating sisiyo para hindi din po tayo lugi. Kumbaga, mabigyan din po lahat. Masama po lahat. Vial ba yan siya,
sir? Yung mga Yes po, B1, ma'am. Kunti ano lang ba po yan. yan? Parang ganito lang yung kalaki, ma'am. So, nabibili po Okay. yan lahat sa Agri-Bit stores. So, magtanong lang po kayo, Mm-mm. ma'am. So, isang vial, sir, good for 100 na yan? Na sisiw? 1,000, ma'am. Oh, 1,000. 1,000 na So, sisiw. 1,000 na sisiyo po yan, ma'am. So, ano talaga, hindi po talaga lugi sa 300 plus o 360 kung di ako nagkakamali. So, kung mag-vaccine po tayo, isali na po talaga lahat para may protection yung ating manok. So, ganun po tayo dito. Di ba, sir, isa din ba yan siya, sir? For example, magba-vaccine ka ng mga weeks old na mga sisiw, sir, na kung if ever hindi alam ng iyong kapitbahay na nagba-vaccine ka, yun ba yung magiging cause din, sir, ng if ever magkasakit yung mga manok ng kapitbahay mo? Yan ba yung tinutukoy mo na vaccine din, sir? Yes po, ma'am. Sa akin lang po, ma'am, base lang po talaga sa experience ko. Yung ating mga sisiw na, may mga sisiw po ako na vaccines, may mga sisiw din po ako na hindi na vaccines. Wala naman pong nangyari nung pinagsama ko po sila. So yung ano lang po talaga, ang isip kasi ng tao pag nag-vaccine yung kapitbahay natin, mamamatay din yung sa kapitbahay. So hindi po yan totoo. Para po sa akin, experience na po talaga. Na-try ko po talaga dito yung ating mga malalaki, hindi yan naka-vaccines. Kung nag-vaccine po tayo dito sa ating mga sisiw, wala naman pong nangyari. Basta ang importante lang po talaga sa naiwan po na vaccines ay dapat proper disposal po tayo. Okay. Kumbaga, pag itinapon po natin, dapat natin mainit na tubig, Clorox o mga antibacterial, pagkatapos ilibing. So, ganun tayo dito sa ating manukan. So, pag nagawa po natin yan, ay safe na po yung ating kapitbahay. Proper disposal na po kasi yung kailangan po dyan para hindi madamay yung iba po nating mga nagmamanok. Yung iba kasi tinatapon yung naiwan, kaya yung naiwan pwedeng mag-create po ng virus. O kumaga, hanggang 3 hours lang kasi yung pagkakalam ko po, 3 hours lang po yung vaccines po na dapat maibigay po talaga natin sa ating mga sisiyo, sa ating mga manok. So within 3 hours, kailangan yes ay po, ma'am. ma-inject na yan siya sa mga sisiyo. So, ano lang yan, ma'am? Droplets po yan, ma'am. Mag-drop tayo sa ilong. Pwede natin i-drop sa ilong, pwede sa mata. So, ganun po tayo dito yung sa lahat po ng ating mga alaga, kahit yung pabo natin, sinasama po natin yan. Akala ko, sir, ini-inject yan siya. Droplets lang pala yan. Droplets lang po yan. Meron din pong injectable, ma'am, gaya po ng Coryza vaccine. So, yan yung injectable. So, nasa na po yan. 37 days, pwede na po tayo mag-inject ng Coryza vaccine. Coryza. Pero within 1 week, sir, yung sinabi mo is ano yun, sir? B1, B1, day old, ma'am. Yan. Pag bagong labas sa kahit bagong labas sa ating incubator, pwede tayo mag-drop o kinagabihan yan. At sa after a week, pwede na tayo magbigay po ng gumburo po. Gumburo. Ano yun, sir, di ba? Di ba ang gumburo is sakit yan siya sa manok? Para at least man lang meron silang panangga dyan sa sakit na gumburo. Yes po, ma'am. Okay. Na-curious talaga ako dun sa sir ba? Dun sa vaccine na sinasabi mo na kahit ganito lang kalit yung vial, good for 1,000 na sisiw. Yes po, ma'am. 1,000 na yan, ma'am. So, kailangan, sir, ubusin mo yun or pwede mong i-keep yun if ever hindi abot sa 1,000 yung sisiw mo? Lang, hanggang 3 hours lang po talaga yan siya, ma'am. Pag may naiwan, so na lang, itapon. Yung akin kasi, style ko po dito, binubuksan ko tinatapon ko po, bago ko itapon, dapat yung meron tayong hinukay. Natin ng mainit na tubig, Clorox, Sunrox, o mga antibacterial para at least safe po yung ating pag-dispose. Yung proper disposal po talaga, kumbaga. Kasi sir, kung magamit yan siya, sir, or tawag dito, mahawakan ng ibang manok or maano siya ng ibang manok, sir, posible ba, sir, na magkakasakit sila? Yung mga na-vaccines natin, ma'am? Yung vaccine, sir, yung vial na sinabi mo, sir, na hindi siya Posible, ma'am, na mag-create po siya ng ma'am. Posible, sir. Posible siya, ma'am. Posible. Oo. Importante po talaga yung proper disposal pag nag-vaccines po tayo para wala tayong pwedeng depensa din po sa ating mga kapitbahay. Maaari din po kasi na maging virus yung ating kung saan lang natin itapon. Dapat
maging responsable din po tayong mga farmers, kumbaga chicken breeder, proper disposal po para sa ating mga naiwan po na vaccines. Ayan, lalong-lalo na sir, no, kapag hindi naubos or kung hindi naubos yung inyong mga vial dyan na pang-vaccine, kailangan talaga na i-dispose ng maayos. O, di ba? Tama, ma'am. Tama talaga. Correct. So, kailangan maghukay talaga ng lupa. Ganun lang ba yung klase sa disposal, sir? Ilagay yung taon talaga sa lupa? Pwede din po na itapon o kumbaga, iabusan, iabugan ni ma'am o yung itapon yung laman. Yung laman. Itapon. Yung laman. Natapon mo yung laman, dapat yung kung saan mo tinapon, anuhan mo din ng mainit na tubig. Okay. Buhusan, sir. Buhusan. Buhusan din ng mainit na tubig, Clorox o kung ano man. At kasama din po yung vials para sa ganun mapatay yung kung meron man dong tsaka ng plastic, pwede din po natin itapon sa basurahan. Yung sa basurahan po natin. Grabe pala sir, no, very sensitive pala pag mga gano na vaccine. Kasi parang siguro yung vaccine na yun is meron siyang mga mga bacteria or ano ba yun yan ma'am, yung nilagay po kasi natin na vaccine parang bacteria din po sa kanila na panglaban na pag dumating sa may sakit, at least airborne disease, mga ganon ay meron na po silang depensa. Okay. Kaya nga sir, no. Same sa sir, 'di ba? Sir, same sa tao din po, ma'am. Oo. Siyempre sa COVID, 'di ba, yung ano nga yung vaccine na from China na Sinovac, ma'am. Sinovac. Yung sabi na Sinovac, pag yun yes, siya, yung same ng COVID virus, yun yung ilalagay dito sa katawan mo para masanay na yung katawan mo sa ganong klase na virus na para if ever merong pupunta na virus sa katawan mo, ay parang hindi ka na ma'am. Parang nasanay na yung katawan mo doon. Kumbaga, kung sakali man matamaan ka, ma'am, ng sakit, madali na lang gumaling. Correct. Kasi nga, meron ng immunity ang iyong katawan. Ganon din yan siya sa mga sisiyo. Tama po, ma'am. Okay. So, natanong ko rin yun siya, sir, kasi nga, sabi mo, 2 beses ka na magba-vaccine. Bago 1 week, ma'am. Sa 1 week, ma'am. Sa 1 week, kuya, Sa 1 week? Pero sa 1 week. Sa 1 week old. Ng 2 weeks, nagbibigay po tayo dyan ng Alasota plus IB. So, ibang vaccine na naman yan siya, sir? Vaccine na naman po yan, ma'am. So, hindi kung mag-3 vaccine na yan siya, sir, hindi ka na mag-a-adjust sa presyohan yan sa nag-adjust po mo. tayo. Yun nga, pag umabot tayo ng 2 weeks, yung presyo po natin sa ating sisyo ay tumataas na po. Minsan, ang benta ko po dyan ay nasa 120. From 100 to 120 pesos na. 120 na po tayo dyan, ma'am. So, pag abot na po ng 1 month, yan na po yung presyo po natin na 250. So, 4 na po na vaccines po yan, ma'am, pag nakaabot po ng 1 month yung ating CCO. So, una, yung B1B1, pangalawa, yung Guburo, pangatlo, yung Lasuta plus IB, at yung pangapat, yung Fowlpox vaccine. Fowlpox vaccine. Correct. So, di ba, sir, no, at least man lang sa panahon ngayon, sir, meron ng mga ganong klaseng mga vaccine. Di ba kasi dati, mahirapan talaga tayo, lalong-lalo na kapag ang iyong mga alaga ay natatamaan na ng mga ganyang klaseng sakit like gumburo, mga fowlpox, ano pa ba? Mahirap po talaga, ma'am. Dati. So ngayon, buti na lang may mga ganyang mga vaccine. Yes, tama po talaga, ma'am. Napakalaking tulong po talaga, ma'am, sa mga nagmamanok ang vaccines. Yung pagsisimula mo, sir, sa pagmamanokan, andyan na ba yan ng mga vaccine, sir? Meron na po, ma'am. Andyan na po. So, dati siguro wala pa. Yung mga punti pa lang kung baga noong mga panahon. So ngayon, meron na na-develop po na mga panlaban. So, meron na din po tayong pangdepensa. Ayan. Sir, habang nagsasalita ka, sir, na-remember ko yung post mo doon sa Facebook page mo na meron pa talagang tatawa doon sa presyo mo. I'm sure, maraming makaka-relate din dyan ng mga kapwa mo breeders kasi ano ba ang magandang explanation dyan, sir, na wag nila sanang tawaran yung
aming binigay ano na kasi, presyo. ma'am, Oo. ang problema kasi pag tayo breeders, nagbagsak kasi tayo ng presyo. Ang problema, madadama yung iba nating mga nagmamanok, lalo na po sa mga nag-uumpisa pa lang po. O posible hindi sila makabawi kung babagsak po tayo ng presyo. Kaya nga, sabi ko talaga sa mga viewers ko din po na hindi po talaga ako nagbabagsak ng presyo sa ating mga sisiw. Kasi una, yung binibigay naman po natin sa kanila ay quality naman po at may vaccines na, at kung halimbawa magbagsak po tayo, talaga apektado po lahat yung presyo. Pero depende din po kasi yan sa lugar talaga na kung kunti pa lang po talaga yung nag-alaga, talagang makakapag-adjust po siya ng presyo na pwede niyang taasan yung kanyang produkto. Yung sa atin dito, nasa ano po tayo, nasa 100 per head yung Soc Sargent area po. So may mga iba din po na nagbibigay po ng 10+1 para hindi po sila kumbaga hindi humingi ng tawad. 10+1 or 10+2 yung bigay. 10 sisiw na bilhin mo, may free po sila na isa o dalawa. So ganun, basta hindi lang po babagsak ng presyo yung ating mga breeders. Ayan. So sa mga nanonood sa atin ngayon, kung saan po kayo ngayon na lugar, i-comment nyo po kung magkano. Kung meron po kayong idea, i-comment nyo po dyan sa inyo. Sa ating live ngayon, sa ating live dito sa ating Facebook page, kung magkano po ang presyohan ng inyong sisiw dyan sa inyong lugar. Kasi itong binanggit po ni Manok Tambayan ay sa Soc Sargent ito na area. Tama ba, sir? Tama po, ma'am. Soc Sargent area po tayo. Soc Sargent. That Soc Sargent composed of South Cotabato, Sarangani. Kasali pa ba ang ano dyan, sir? Sultan Kudarat? Di ako sure, ma'am. Sa Sarangani, Sultan? Sultan Kudarat, Barm na ata yan. Yeah. South Barm na ata yan. Cotabato, Sarangani at General Santos City. Yes Tama po, ba? ma'am. Yan. Yes, General ma'am. Santos City, Soc Sargent. So, yun po ay yung presyohan po ng sisiw dito sa Soc Sargent is nasa 100 pesos. Hindi po namin alam if kung i-share niyo po sa amin, i-comment niyo po dyan sa comment section box magkano. Sige, Sa Davao basahin naman natin. po, ma'am, may Oo. ano din po tayo sa Davao Region, sa Davao City, yung kaibigan po natin. Ganon din po yung presyuhan, 100 per head. So, depende din po yan sa ano, mama. Anyway, hindi, nakalimutan ko pala, depende din po yan sa breed ng isang manok. Yung sa atin kasi dito, Crosses Heritage. Hindi ko nabanggit, sorry. Crosses Heritage yung atin dito, nasa ganon pa rin yung presyuhan sa pure, gaya po ng Rhode Island Red, Black Australorp, mga Light Sussex, mga BPR o Bardrack. So, ganon din po yung presyuhan. Same din po sa ating Crosses Heritage. So, ganon. So, depende kasi din po talaga sa lugar. May mga lugar na halimbawa, wala pong masyadong madaming Rhode Island Red breeders. So, malaki din yung chance na mahal yung presyo. So, yun nga, umabot ng 150 yung mga ganon. Basta pure heritage gaya ng Rhode Island Red. So ano siya, sir, no? Nakadepende siya sa breed ng iyong ibebenta ng manok, and then Yes, ma'am. sa pagpresyo, nakadepende siya sa breed ng iyong binibentang manok, nakadepende din siya kung ang yung edad niya, yung Yes, ma'am, diba, edad. week old ba siya or month old na ba? Mga ganun. Yes Kasi po, pag ma'am. 1 week old, yun ang 100, 2 weeks old, 120. Kung aabot na siya sa 40 to 50 days, yun ang nasa 230 to 250. Tama ba, sir? 220. Pag nagbenta po tayo ng per kilo, ma'am. Kung per kilo. Yun, pag nagbenta po tayo ng kilo. Sa 2 months, hanggang 2 months lang po ako nagbebenta, ma'am. Kasi yung mga age, sa 2 months, 350 yung presyo ko po. Pag lagpas po ng 2 months, ma'am, na hindi pa rin mabenta, hindi ko na binibenta yung ating mga alaga na mga posibleng maging breeders kasi nga parang lugi na po ako. Madali na lang kasing lumaki. Yun yung sa akin, madali na lang kasing lumaki pag tungtong ng 2 months. Kaya ang ginagawa ko po, pinapaabot ko na lang po ng hanggang 5 months to 6 months para magawa na po siya, maging breeders na po siya. So yan, binibenta po natin ng 1,000. So talagang kikita ka po pag pinaabot mo ng gano'n na edad yung ating mga breeders o yung ating mga sisiw. Kahit ano, sir, no, kahit abot pa yan siya ng 4 to 5 months, kahit mag-expend ka pa ng mga ilang kilo kaya dyan ng feeds. So, pero bawing-bawi ka naman Bawi ka siguro naman, ma'am. dyan, sir, no? Bawing-bawi ka talaga. Kasi yung mga edad na yan, pag tungtong ng 5 to 6 months, yung sa atin dito, nasa 2 to 3 kilos na po yan. So, pang breeders na po talaga siya. So, okay na po yan. Kumbaga, malaki na po yung kita nyo po pag
nagpresyo po tayo ng 1,000 per head. Oo, lalong-lalo na sir, 'di ba? Kung yung pagkain nila ay may King's Vita Plus, I'm sure Yeah, tama yan yun. makakatulong. Mm-mm. O yun nga, yung kasi pagtungtong ng 2 months, kahit magbigay na po tayo niya ng corn bran, rice bran, basta may halo po tayong King's Vita Plus. So ano na po, kumbaga makukuha na po niya yung mga magagandang nutrients o mga pwedeng maibigay sa ating mga manok para maging malusog. O ganun po ako dito na hindi na po kailangan ng feeds lahat sa 2 months kasi nga kaya na po niya mabuhay na kaya na po niyang kumain ng kahit hindi feeds o pwede na po nating sanayin basta meron po tayong halong na King's Vita Plus sa ating feedings. So ganun po ako dito yung mga nagpapagiling po tayo sa makita po sa video natin. So yan. Correct. Ayan. Sir, nagpapatanong lang yung kaibigan ko, sir. Magkano, kung meron ka daw pong idea, sir, kung magkano din ang bentahan sa native? Native. Meron ka bang idea, sir? So sa Jensen, ma'am, yung native, ma'am, nasa 260 yung per kilo. Mahal po dito. Nasa 200 to 260 per kilo. Same din po sa mga heritage pag per kilo. May mga lugar kasi din po na gaya nga, may nag-comment po sa akin last time na yung native nasa 150 lang yung kuha po sa kanila. So, probinsya po yun. So, posible din po talaga na bagsak yung native bagsak yung presyo sa probinsya po nila. Pero dito sa Sarangani, sa pagkakalam ko po, nasa 260 din po, gaya din po dito sa city. Sa palengke po tayo magbili. So, parang, ano na siya, sir, no, per kilo? So, mas parang same lang din pala siya sa native. Sa heritage. Yes yung po, ma'am. bentahan. Ang kaso lang kasi sa native, ma'am, kung halimbawa, yun nga, nabanggit ko po last time na huminto po tayo sa pag-native. Ayan, oo. Ayan, nabanggit ko po sa iyo, ma'am. Huminto po talaga ako sa native chicken kasi nga, ang nangyari po kasi dito sa ating area, yung ating mga native, nagdidepende na kasi sa ating ibibigay na pagkain. So, feeds yung ating ibibigay, matagal lumaki kasi yung native, nasa 3 to 4 months bago po tayo makapagbenta po ng kilo. So, luging-lugi po tayo kung feeds po yung ipapakain po natin. Okay lang sana kung mag-native po tayo, kung malaki yung area po natin kasi makakakain po sila ng mga damo-damo, makakain po sila ng mga insekto. So, maaari din po na makatipid po tayo sa patuka ng ating native. So, kikita po tayo. Samantalang sa area po natin na maliit ay nagdidepende po sa ating ipapatuka. So, malaki po talaga yung lugi ko po sa native. O kumbaga, bawi lang po tayo sa native po nung nag-alaga po ako dito. Ayan, diba? So, yun po yung experience ni Manok Tambayan, kaya ayaw niya ng mag-native. At saka dagdag din po, ma'am, yung sa sisiyo sa native, hindi po natin naibenta. So, sa native lang po talaga, per kilo lang po talaga yung ating pwedeng ibenta. Yung itlog naman po, nabibenta din naman po natin, pero napakalayo din po sa presyo ng heritage chickens na halimbawa yung ating heritage chickens cruises po natin dito, pati yung mga pure na heritage, nasa 600 po yung per tray po na binta po natin dito. Yung sa native naman po ay nasa 250 to 300 po yung itlog. So napakalayo ng diferensya. So same lang naman yung ipapakain po natin sa native at saka sa heritage. So mag-heritage na po tayo kasi mas mataas yung presyo po niya kumpara sa native. Kaya pala. Yan yung aking rason kaya naghinto po tayo dito. Kaya, so parang, sa native. Parang naging practical ka na rin, sir, no? Yung sinabi tama po, ma'am. Na ganun din naman ang pagkain kaso hindi nga tutubo or lalaki pa yung mga native or bibigat. So unlike dun sa mga heritage chicken na kaya pa nilang abutin yung ganung bigat na gustuhin natin para benta tayo ng mas malaki at makainda tayo ng mas malaki. Ayan. Napakalayo sa per head. So ganun po ang diferensya. Malaki po talaga. So, ayan, sir, nakita ko rin yan, sa likod mo may pabo. Saan din ang mas maganda, sir? Pabo or itong heritage chicken? Yung sa pabo po natin, ma'am, ganun din po yung presyohan, ma'am. Nagbibenta po tayo ng yung ating one day or to 1 week, yung ating benta ay nasa 100 per head sa sisiyo. Pagtungtong ng 2 weeks, 150 na po tayo niyan sa pabo. Mahal ang pabo. Maganda din po alaga ng pabo pag may baganda tayong area, malaki yung area po natin kasi nga
Yun nga, pag nag-alaga po talaga, mas mabuti na malaki yung area po natin para makatipid po tayo sa patuka kasi may mga damo yung malaking area, makakain po sila ng insekto, mga kung ano man yung pwede na makain. O malaki din yung kita sa pabo, lalo na pag December po, ma'am. Talagang nagkakaubusan. Yung ating pabo niyan, naubos po talaga, nakakakuha pa talaga tayo sa mga iba din po nating kaibigan na nag-alaga din po ng mga pabo. Kumukuha po tayo doon. So, di ba, sir, sabi mo, sir, meron pinapaalagaan sa'yo dyan na pabo, sir? Na, meron mo na dito, ba ma'am. yun? Andito pa, ma'am, Nabenta mo na, tamang-tama. Ma'am? Nabenta mo na? Wala pa, ma'am. Pang December po talaga ito, ma'am. Yung ating Pero may mga nabenta na din po. Pag may pumunta kasi dito, bintahan po natin kasi pera po yan eh. Hindi, mahirap tanggihan yung pera. So, pag may magpunta, magbili, tanggapin po natin, bibentahan. Correct. O, ayan, walang problema yan. Punta lang kayo sa, tawag dito, farm ni chicken, di ba? Yes po, ma'am. Pwede silang mag-PM, basta Jensen area lang po. yung ano ko sana sa iba, pag hindi punta na kayo sa farm ni Chicken Heartthrob. Ni Chicken Heartthrob. ay, naku. Anyway, yan sir, thank you so much I'm sure na marami po busog na busog kayo sa mga naibigay na i-share sa atin ngayon ni Manok Tambayan with regards po kung paano po yung presyohan ng ating mga manok para hindi po tayo malugi. So, sundin nyo lamang po yun. And of course, ito pong naibigay na presyo ni Manok Tambayan ay Soc-Surgeon area or yes, sabi niya, meron din ganito sa Davao City. Pero hindi namin alam dyan sa Luzon kung magkano yung presyohan. Pwede nyo pong i-comment sa ating Facebook Live ngayon kung magkano ang inyong presyon para alam din namin, of course, diba? At i-share din namin sa mga kapwa ninyo chicken breeders. So, tama sir, no? Sabi mo kasi kanina na ikaw mismo, hindi mo kayang pababain yung presyo ng iyong mga manok kasi nga naapektuhan yung mga kakasimula pa lang. So, meaning sir, importante sa inyong mga chicken breeders, meron kayong unity. Talaga, ma'am. Nagkakaintindihan kayo, diba? Yes po, ma'am. May kasi dati may nag-post po ng bagsak yung presyo nasa 50 pesos sa online. So yung mga ibang bagsak talaga man parang na ba. So daming nag-react kasi nga kawawa kasi yung iba natin na nag-alaga talagang mapiktuhan lahat. Puridas po yan lahat, ma'am. Talagang babagsak yung kita niyo pag ganun. Hindi talaga lalo na hindi po talaga mahirap mag-alaga ng manok at saka napakamahal ng feed. So din po, reasonably din po yung ating pagpresyo sa ating mga alaga. Correct. Ayan. So, ayun na kayo mga kapwa chicken breeders dyan. Sa mga kapwa ko chicken breeders, mayroong chicken. Yung chicken ko lang, sir, nasa freezer. Isang piraso. Bili lang, ma'am. Sige. Ayan. Thank you so much. Manok Tambayan, sa yung napakagandang topic again every Thursday. Basta si Manok Tambayan ay masyadong marami pong nakaka-relate sa mga topic na i-discuss niya kasi very talaga updated yung mga chika. Next week, sir, ano na naman yung mga chika chismis natin? Maghanap naman po tayo, ma'am. Yes, sir, maghanap ka, sir. Maghanap naman po tayo ng magandang topic para i-share din po natin sa ating mga viewers and saka yung ating mga tagapakinig ngayon. Correct. Ayan. So, sir, before ka mag-say goodbye, meron ka bang message or ano yung mga abangan nila sa iyong mga vlogs? O, tsaka, sir, abangan namin yung vlog mo, sir, sa Mati. Abangan namin yun. Naghintay kami doon sa vacation escapade. Ma'am, na-post ko na, ma'am. Ay, ganun ba? Hindi ko nakita yun, sir. Na-post ko na po, ma'am. Na-post. Kumusta? Before tayo mag-goodbye, sir, kumusta yung mo, sir, vacation escapade mo doon sa Blue Bliss? Maganda, ma'am. Napakabait po ng may-ari po talaga kasi nga talagang free lahat. So, maganda din po yung rooms. 10,000 po talaga yung rooms na binigay sa atin, ma'am. Masyadong mahal. Na-try mo na ba yung Nakapag-jet ski pa din tayo, ma'am. Yan, sabi ko. Yung mga adventure nila, mga ocean, nila doon. Ano ba tawag doon? Mga sea adventures nila, yung mga island hopping, ma'am. Yan. Nag-island hopping din kayo, sir? Yes po, ma'am. Nag-island hopping yun po kami. So, parang hindi ramdam sir, yung ITCZ na mga panahon na yon. Maganda din yung doon, ma'am. Magandang panahon?
Oh, yes po, maganda yung panahon. So, swerte din po tayo. Oo. Kumbaga. Sir, ipinagkaloob talaga sa iyo ng Panginoon yung magandang panahon para ma-enjoy mo yung ano Tama, doon. ma'am. Salamat talaga. Correct. Oo. Thank you so much, Sir Salamat, ma'am. Rian of Manok Tambayan. Abangan niyo po si Sir Rian ha. Next week again po sa ating programa dito sa AgriSenso. At saka samahan po natin si Sir Rian na abutin ang kanyang 30,000 followers Yes sa po, kanyang ma'am. Kasi Facebook page. mamimigay po tayo. Konti na lang talaga, ma'am. Nasa ano Ilan na tayo? 5,000 na lang yung kulang. 5,000 plus. So, okay. abot na po tayo ng ng 30,000. 30,000. Hindi aabot, hindi matatapos ang 2022, sir. Alam ko, maa-achieve mo na yan. At Salamat, ma'am. Salamat. Sobra pa yan siya. Diba? Continue Salamat, lang. ma'am. Ano pa yan? Andito kami, ang inyong ka-partner, ang programang AgriSenso. Of course, sasabahan at tulungan po natin si Manok Tambayan na ma-reach po ang 30,000 followers niya sa Facebook page. Ayan, Salamat po, congratulations in advance. Salamat, Manok ma'am. Tambayan. At yan po ang ating Agri Unique Chika for today. Yan, okay. Diyan lang po muna kayo. Huwag po kayong aalis at pagbabalik po ang ating programa. Binaon ako sa hamon, nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon, nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok
kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa panamok sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa porte at kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa panamok sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa forte at kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa panamok sporte, ang manok ko'y bumuti. Sa forte at kaplet, kantabay ko lagi. Hello po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome, AgriSense, at kasama niyo po si Inday Batyang. Ayan, dahil po sa mga circumstances, I can't be with you this afternoon live. But of course, ayoko kayong mamiss. So, syempre, kahit na nasa ibang planeta na naman po ako, ayan, syempre, ibibigay ko pa rin po ang mga good news para po sa inyo. Syempre, sa ating Agri-Balita po yan. Kamusta kayo dyan, mga friends natin sa Visayas, Luzon, and other parts of Mindanao? Naway andyan po kayo sa, or you have in good health, you're good, chilling in, syempre kakakain lang ng lunch, so relax, ayan, wag masyadong ma-stress, wag masyadong painitin ang ulo, inhale, exhale, ayan, para kalma lamang, okay? Anyway, sa ating Agri-Balita po ngayong hapon, mga friends, it's indeed a good news. It's because 30,000 na mga rice farmers sa Davao Region ang tatanggap ng cash assistance mula po sa Department of Agriculture. Sana all, o diba? Anyway, target ngayon ng Department of Agriculture sa Davao Region na mabigyan ng 5,000 cash assistance ang nasa 29,281 na mga rice farmers sa Davao Region. Ayon kay Evelyn Basa, ang DA11 Regional Rice Program Coordinator, ito ay bahagi ng programa ng ahensya na Rice Competitiveness Enhancement Fund Rice Farmers Financial Assistance. Sa ngayon, nasa 81% na sa mahigit 29,000 rice farmers ang nabigyan ng assistance. Layunin ng Rice Farmers Financial Assistance na matulungan ang mga rice farmers na may hindi hihigit sa 2 ektaryang sakahan na apektado ng pagbabanga ng farm gate price ng palay dahil sa umiiral na Rice Tarification Law (CAN RTL). Maliban sa financial assistance, pinaghahandaan rin ng Department of Agriculture Davao Region ang special fund para sa fertilizer voucher na nasa 87 million na ibibigay rin sa mga magsasaka. Ay, perfect! O, diba? Davao Region farmers, paminaw! That's a good news for all of you because you will receive yung mga tawag nito, qualified beneficiaries of that, around 29,281 ng mga rice farmers from Davao Region will receive 5,000 each as a financial assistance. And aside from that, meron pang darating pang ayuda. Ayan, syempre, for that fertilizer voucher na nagkakahalaga and sum it all 87 million. Bitaw, diba? Right now, napakamahal ng mga fertilizers. Yung talagang reklamo ng mga farmers natin, mahal ang fertilizers, mahal ang tawag nito, mahal pa yung mga abono and all. So, stress sila masyado talaga sa pagbili or sa pag-cope up sa mahaling bilihin right off the moment. O syempre,
if you're a farmer, you have to do the best as you can for your sa mga pananim mo, sa mga pananim, 'di ba? So sa kakulangan ng pera and all, syempre nakaka-disappoint na you want to have that very bountiful harvest, but because of that, you can't. It's because kulang sa pera or yun naman yung or other issues, may mga calamities pa. That's why a big help yung ayudang ibibigay ng ating government. So it's very good news. Ayan, so update lang kayo for sure. Your DA regional offices in your area will put tawag nito mga schedules as to when you can get that certain amount para naman po makatawid-tawid ng konti sa pang-araw-araw na gastusin sa ating mga rice farmers dito sa Davao Region. So yan po ang ating agri-balita ngayong hapon, friends. Ayan, tutok lamang kayo. It's because Clara Tita will be there to share more good news para po sa inyong lahat. Daghang salamat! O kini si Inday Pajang! Ayan, at muntik na hindi ma-off, I mean ma-on ang aking mic. So ayan, thank you so much, Inday Bajang, sa iyong agri-balita for today. What a very good news sa lahat ng ating mga farmers. And continue lang po kayo sa pagtutok ng ating programa, mga AgriSenso, dahil almost every day naman ay meron good news po halos lahat ang aming i-share sa ating mga farmers. Huwag na nating bigyan ng problema ang ating mga farmers kasi alam ko nga hindi po madali ang kanilang journey every time sa farming. So if ever po ay yung mga farmers natin dyan ay they feel sad, they feel at ano bang tamang term dito? Depressed sila kasi nga yun, mayroong mga pagkakataon na nalulugi, pero wag po kayong mag-alala. Dito po yung AgriSenso para i-entertain po kayo, para bigyan po kayo ng pag-asa sa farming. Basta wag lamang po kayong mawalan ng pag-asa, magpatuloy lamang po kayo, okay? So yung mga challenges na na-encounter ninyo sa inyong farming, sa inyong pagtatanim dyan, sa pag-aalaga nyo ng mga baboy o manok, o kambing ba dyan, meron kayong mga challenges na na-encounter, sa susunod po ninyo na pag-aalaga ng inyong mga hayop, ay gawin niyo pong leksyon yung mga challenges. Hahanap po kayo ng motivation po para po magpatuloy kayo sa inyong pag-aalaga o sa inyong pagpa-farming. Ayan ha, congratulations pa rin po sa mga farmers na hindi sumuko. Patuloy lamang po tayo sa ating advokasya po. Patuloy po tayo sa ating pangarap po. Tuloy lang po sa buhay. Habang may buhay, may pag-asa. Thank you so much! And of course, speaking of good news, ay ibibigay ko po sa inyo ngayon. Ewan ko kung nakahanda na ba ang ating mga AgriVet store partners. Kasi po, meron po tayong mga nabanggit po na mga produkto na dito po, lalong-lalo na po kanina nabanggit po ni Manok Tambayan ng ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So ayan po, available po ang ating King's Vita Plus, of course, dyan sa area ng Mimaropa. Okay, particular po dyan sa Mindoro, province of Mindoro. Andyan po tayo sa Calapan City, Oriental Mindoro. Makikita nyo po dyan ang ating mga AgriVet stores. Wait lang, dahil hindi ko mabasa. Ayan, okay na. Sa Calapan City, Oriental Mindoro, available po ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, at saka Panamox Couplet at Panamox Forte. Sa Calapan City, Oriental Mindoro, ang AM Marasigan Feed Supply, JK AgriVet Supply, BMC AgriVet Supply, RHR AgriVet Supply, Home Pet Corner Poultry Supply, Tio Belit AgriVet Supply, JB Canubing AgriVet, and Elites AgriVet. And then, dito po sa bandang Baco Oriental Mindoro, ang Prime B Master AgriVet, ang Bakay Agricultural Supply, Titans AgriVet Supply, at dito po sa Nauhan Oriental Mindoro, ang SJ Feeds Supply. Ayan ha, dyan po yan sa may Oriental Mindoro, probinsya po ng Oriental Mindoro. Okay, available din tayo Mimaropa. Ayan, abangan nyo naman po dyan sa may Marinduque, Romblon, and sa may Palawan soon. Magiging available na rin po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan, sa kabilang page na naman tayo, sa may Bansod, Oriental Mindoro, available po ang King's Vita Plus dito po sa Cervalios Poultry Supply, JMR AgriVet Supply, and then sa Santa Maria, Oriental Mindoro, ang GMA AgriVet Supply, Kagimbal AgriVet, and ang Junsan AgriVet. Kanyan, dito po sa Gloria, Oriental Mindoro,
Angico Studio Feed Supply, ER Merchandise, Asia Poultry Supply, Mabel's Agrovet, JKY Feed Supply, and at dito sa Sitio Maunlad, Oriental Mindoro, ang CNB Consumer Goods Trading. Then dito na naman tayo sa kabilang dako ng Socorro, Oriental Mindoro, ang Banjo Feeds Veterinary Supply. And sa may Victoria, Oriental Mindoro, ang Magsino Agrovet Supply, Virgie Rice Retailer, Supreme Agrovet, Don's Feed Supply, at Mortel's General Merchandise. Ayan lahat ha, sa province of Mindoro. I hope na makapunta ako dyan sa Mindoro, diba? Ang gaganda din ng mga lugar dyan sa Mindoro. Ang gaganda din ng kanilang mga karagatan dyan sa Mindoro, diba? I think from Iloilo, pwede kang sumakay ng barge dyan papuntang Mindoro. Okay? Di lang ako familiar kung ilang oras yung babiyahin mo via sea travel. If ever galing ka sa may Iloilo at papunta ka ng Mindoro. So I hope na makabisita si Clara Tita dyan po sa province of Mindoro. Kasama po ang aming team dito sa AgriSenso. O, diba? Ayan. Ha? If ever po mga ka-agri sa ating mga farmers dyan, na kung pumunta po kayo sa AgriVet Stores at naghanap kayo ng ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox, Intenso at saka Worms to Go, at kung nagkataon po ay wala pong produkto available na stocks, pwede nyo po kaming i-message sa aming Facebook page. Okay? Message nyo po kami sa aming Facebook page dahil pwede po namin i-deliver po sa inyong lugar via LBC ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So COD po via LBC and COP or cash and pick up. Pwede rin po mag-Shopee or meron po kayong Shopee accounts. I-search nyo lamang po ang KBM Agrovet Lines, at i-search nyo po ang KBM Agrovet Lines at tingnan nyo po doon sa store ng KBM Agrovet Lines. Andun po yung mga produktong may puso sa mga backyard farmers. Of course, ang King's Vita Plus, Worms to Go, Panamox Tablet at Panamox Forte at saka ang mga Intenso products natin. And if ever hindi po kayo techie, wala po kayong Facebook, huwag po kayong mag-alala dahil pwede niyo po kaming i-contact sa aming hotline number, sa ating hotline number na 0917-795-0220. Okay? 0917-795-0220. Ayan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsama-sama natin today. Kahit po ay na-late tayo, maraming salamat po dahil nakaantay pa rin kayo sa ating programa, sa ating episode. Huwag po kayong mag-alala dahil hindi po talaga mawawala si AgriSenso. Okay? hindi po mawawala si AgriSenso. Ayan. Makin ang lahat. Magpapatuloy lamang tayo. Ayan. Hanggang bukas ulit, mga ka-agri, ito po ang nag-iisang programa para sa agrikultura. Ito po ang inyong lingkod, walang iba. Clara Tita, hanggang bukas ulit. Dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura at para sa inyo po mga magsasaka. Ang AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. Bye everyone, God bless. See you tomorrow again. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.